guys, welcome back to my channel. And for today's vlog, ay mag-quick update tayo dito sa lagi ng ating market for today. So happy Thursday everyone at sa lahat ng nanonood at sumusuporta ng ating channel. Mabuhay po kayong lahat. So kung gusto niyo sumali dito sa ating Telegram GC guys, welcome po kayong lahat. No? 102 members na po tayo at padami na po tayo ng padami. So hanapin niyo tong link na to dyan sa ating description box guys. Telegram link, no? So click niyo lang yan para makasama kayo dito sa ating GC. Now, balikan po natin itong ating market for today. So, kahapon, bumagsak po itong presyo ni BTC, ano, at until now, ayan, mababa pa rin po itong ating palitan. BTC is down by 0.81% at ang current price niya ay $20,176. Ethereum ay bumaba din ng mas malaki, that's negative 4.21% at ang current price niya ay $1,107, no? Other altcoins like BNB is down din today. XRP, Cardano, Solana at si Dodge guys, ayan, tumaas siya ng 5.49%, no? Nagbubukod tangi. So Polkadot mababa din po. At halos lahat ng mga cryptocurrencies natin for today guys, almost all of them are down today. Now when it comes to BTC, ito po si BTC, ayan, nagkaroon po tayo ng konting crash kahapon, no? Dahil bumaba po itong presyo niya around $19,800. So ito yung sinasabi ko sa inyo kahapon guys. Itong ating 50MA, which is one of our indicators nga, at binabantayan natin to araw-araw, ay tumaas po siya, no? At yung ating candlestick ay nasa ilalim na po. At sinabi ko po dyan na baka may possibility mag-downtrend tayo. So yun nga po yung nangyari, nag-downtrend tayo guys. At bukod pa dyan, matataas din yung mga price rejection natin. So, kung mapapansin nyo dito sa ating candlestick na to guys, umangat itong presyo ni BTC hanggang $21,000. However, mataas po yung ating price rejection, no? So, ni-reject po yung mas mataas na presyo ni BTC. Negative po yan, no? Kaya ang sumunod na candlestick, ayan, nagsibentahan sila, nag-down po itong ating market. Nagkaroon tayo ng breakout dito sa $20,518. And as of today, struggling itong presyo ni BTC, no? So, kung hindi po kayang umangat ni BTC ngayong araw na to, dito sa $20,518, we might go down pa po itong presyo niya, no? Kasi nag-struggle kasi siya na bumalik dito sa level na to, lalong-lalo na dito sa $22,000, yes. Medyo napalayo tayo, no? Now, when it comes to our weekly, silipin po natin itong ating weekly dahil importante din po ito, isa po ito sa mga tinitignan natin kung nag-i-improve na nga po ba itong presyo ni BTC on a weekly basis. Kasi last week nga po ito, nag-green tayo, no? So that is good. Ibig sabihin, umangat ng konti itong presyo ni BTC dahil previous weeks guys, ang tataas po ng mga losses natin, no? And unfortunately, as of this day, today's Thursday, red na po ulit tayo. So, ang ibig sabihin niyan, mas bumaba pa itong presyo ni BTC. No? So, yung mga indicators natin, 50MA, nasa taas ng ating candlestick, so downtrend tayo dyan. RSI, nasa oversold areas tayo, ibig sabihin, marami pong nagbibenta. At yung ating MACD, mas mataas talaga yung selling volume, no? For the longest time. So, again, di po maganda itong ating market for today. Now, when it comes kay SLP naman, si SLP bumaba din po, no? So, as of this day, ang presyo po ni SLP ay nasa 21 centavos na lang. So, yan, 0.00387, 21 cents. At yung mga indicators natin dito sa chart, tignan natin, check po natin isa-isa, makita natin kung may goods, no? 15A natin, nasa taas na ng ating candlestick, no? So, pansin nyo dito, nasa ilalim po siya ng ating candlestick, umakyat po itong presyo niya. But right now, since nasa taas po siya, at kapag hindi po tayo nagkaroon ng breakout dito, ano, at pumailalim to, malaki yung chance mag-downtrend ulit tayo. So, maaari, bumaba ulit tayo less than 20 centavos. So, ating RSI guys, pa-downtrend na rin, no? Pababa na rin po as time pass by. No? So, yung ating MACD, more on selling din. So, hindi po maganda itong kalagayan nitong SLP ngayon. May chance na baka bumaba po siya, no? Kasi tignan nyo, nahihirapan po tayong magkaroon ng breakout dito dahil before the breakout, guys, nagkakaroon na po tayo ng bentahan.
Bibenta na po sila. And to take profit. So sa weekly natin, for sure, since hindi po nag-i-improve itong ating daily, pagsak pa rin po, no? So, pakita ko lang sa inyo nang makita natin. Okay, so ito po yung ating weekly chart. Ayan. So, still guys, no? Wala po tayo for this week. Kasi hindi pa natatapos itong week na to, no? We still have Friday, Saturday, and Sunday. Tignan natin kung kaya pa nating habulin yan. But, kung titignan natin yung mga indicators natin, pagsak pa rin, no? RSI natin, oversold areas, yung ating MACD, nasa selling pressure pa rin tayo. So, medyo matagal-tagal pa po, no? Mag-July na. Ayan, tignan natin kung may mga changes po sa July. Kasi yung tinignan natin yung ating market sentiments, no? Ano mga panong August, yan po talaga nag-peak yung mga crypto prices natin in a span of 3 years, no? Pero tignan natin sa July, guys, kung may mga changes nga na mangyayari. And dito nga sa chart ni AXS, as of this moment, nagkaroon din tayo ng downtrend, no? So, dumaustos pababa itong presyo ni AXS. Karoon ulit tayo ng breakout dito sa $14.67. Okay. So, ito, no? Tingnan nyo to. May price rejection tayo dito, guys, sa candle na ito. And then, yung mga sumunod na candles, dumaustos pababa. Ayan, nagkaroon pa nga tayo ng breakout dito. So, I think mag-struggle pa rin itong mga prices nila, no? RSI natin dito sa EXS, bagsak pa rin. MACD natin, ganoon pa rin, guys, more on selling, no? Maraming nagbibenta ngayon kaysa bumibili. Alam nyo na, panic selling. At isa pa, syempre, bear market season tayo. Kasi kapag mag-ganitong panahon, inaabot talaga ito ng mga investors, mga traders natin, no? So, kumbaga, pinapatulog muna nila yung pera nila sa USDT. Saka nilang sila mag-i-invest kapag na-reach na natin yung final dip dito kay BTC. No? So, for the meantime, siguro monitor lang natin itong mga prices nila para makita natin kung may mga chance na po ba talagang mag-market reversal. Pero malayo pa, no? Kasi hindi pa po nag-improve itong ating weekly na candlestick. So, yan po ang ating update for today. Again, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga sumusubaybay at sumusuporta dito sa ating channel. Mabuhay po kayong lahat at magkita-kita ulit tayo sa susunod na update, guys.